ito yung bago kong nalaman, bago kong na-research. Minsan nagpupugak-pugak yung ating motor. Bigla tayong tumitigil sa kalagitnaan. What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga no mga bigan, ang pag-uusapan natin ngayon ay isa na namang dahilan kung bakit bigla tayong tumitigil sa kalagitnaan ng ating mga biyahe. Ito rin ang dahilan kung bakit minsan nagpupugak-pugak yung ating motor and then bigla-bigla na lang siyang titigil. And then mga bigan, sa mga past videos natin, nakapagtakal na rin tayo ng ibang dahilan kung bakit tumitirik bigla yung ating mga motor sa gitna ng kawalan. So, tinakal natin dun yung spark plug, air filter, battery, at marami pang iba. So, itong bagay na sasabihin ko sa inyo mga bigan ay kumbaga ito yung bago kong nalaman, bago kong na-research, bago kong napagtanong-tanong sa mga kaibigan nating mga experts. Ito mga bigan ay kakapalit ko lang din nung ganito ng aking motor. So kung gusto nyong malaman yung kung ano ba yung explanation kung bakit tumitirik yung mga motor natin sa gitna ng biyahe natin dahil sa spark plug, air filter, or battery, panoodin nyo na lang yung ibang vlogs natin kasi marami na po akong na-upload na videos tungkol dyan. So simulan na natin. So gagawin lang natin tong maikli at straight to the point para mas mabilis na pumasok sa atin yung ideas na pag-uusapan natin ngayon. So mga bigan, ang isa pa sa mga nagiging dahilan ng pagtirik at pagpugak-pugak ng ating mga motor ay walang iba kundi ang fuel filter. So itong part na to mga bigan ay kadalasan nasa mga fuel injected na motor, sa mga bagong motor ngayon sa market. So tulad ng MIOI 125, meron tayong fuel filter. Matatagpuan ito mga bigan after ng fuel tank. So bago makarating ng fuel injector, fuel filter muna. So ang ginagawa po ng fuel filter ay siya po yung nagsasala ng mga maduduming particles na kasama ng gas natin. Alright, so kapag halimbawa nagpapagas tayo palagi sa mga hindi kilala na gas station, hindi pa masyadong established na gas station, ay malamang-lamang magiging madumi or barado yung ating mga fuel filter. So ang mangyayari nan mga bigan, katulad din ng ibang equipment or bagay na mayroong filters tulad ng aircon, gripo at marami pang iba, once na nabaraduhan na yan, once na naipon na dyan yung mga dumi, ay hindi na masyadong magpa-flow ng maganda yung ating mga fuel. So ang mangyayari, yung ibubuga ng fuel injector natin, kakaunti na lang. Yun yung nagkokos ng pagpupugak-pugak ng ating motor. Yung parang nawawalan ng gas kasi kumbaga nawawalan siya ng ibubugan niyang fuel kasi sobrang dumi na nga ng fuel filter. Once na sobrang dumi na talaga niyan, kadalasan titirik na yung ating mga motor. So hindi ko sinasabing ito yung main cause. Sinasabi ko lang mga bigan ay ito po yung isa sa mga pwedeng maging dahilan. So ibig sabihin, dapat be mindful sa lahat ng part ng motor kasi konektado lahat yan. Once na may isa kang naiwan na part na hindi mo i-maintain, hindi mo papalitan, kumbaga hindi pa rin natin sure yung performance at pagiging safe or pagiging maganda na takbo ng ating mga motor. So mga bigan, ako po, kakapalit ko lang po ng fuel filter at tinesting ko na agad yung fuel consumption niya. So masasabi ko mga bigan, ito po ay isa sa mga magbibigay ng dahilan kung paano ka makakatipid o magiging mas magastos sa fuel consumption. Siyempre kapag maganda yung fuel filter mo, kapag walang masyadong dumi, automatic maganda yung fuel consumption mo. Pero once na sobrang barado na yan, kukunti na lang yung magiging flow ng fuel, ang mangyayari, magta-throttle tayo na magta-throttle, ibig sabihin mas lalakas yung fuel consumption natin. So mga bigan, ako po naranasan ko mismo sa akin na gumaan yung fuel consumption natin. So ibig sabihin, mas tumipid. Bukod pa dun sa mas matipid kong setup ngayon ng panggilid, nakatulong pa to ng bahagya sa pagiging matipid ng aking motor sa fuel consumption. So hindi ko sinasabing ito yung mismong direct cause kung bakit tayo lumalakas sa gas. So kumbaga sinasabi ko bahagya po na magbabago yung fuel consumption nyo dahil dito sa fuel filter. Alright.
So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan eh.